Kunyari ako, as a guy 'no, magkakaroon ako ng curiosity, eh. Bakit compare na compare mo yung magaling at hindi magaling? So ibig sabihin nito, ang dami mo ng experience, Siguro. 'di ba? Siguro 'Di ba? At sila. pag nagkaroon ako Yan, Renly Tignana is watching. Siguro sila. I Encounter cannot yung guy. relate. Dear Nicole and Chris, tawang-tawa ako nang mapakinggan ko ang sulat ni Rose noong nakaraang Lunes tungkol sa asawa niyang Jutes. Nagulat ako, tambalan. Bite size. Tingin pa lang, alam kong hindi man lang ako matitinga. Walang kaduda-duda. Mas mahaba pa ang hinliliit ko. So, importante ba yun sa marami? Ikaw, Weng. So, ikaw ba? Kasama ka ba sa nakararami na hindi rin umaamin? Pwede naman tingnan lang, di ba? Sinamtikman nyo agad. Pwede naman tingin para malaman mo yung size, titikman agad? Ay, di ba titikman? Pinag-uusapan size, di ba? Sorry Pag naman. size, tinitingnan, hindi tinitikman. Si Eden Sardenia, sabi niya, not for me. Talagang character, mas mahalaga sa akin. Di ba? May ganun eh. Correct, May correct. iba na top. Agree. Oh, wow. Bait-bait naman ni Boyet. Alam mo, Mahalaga Kuya Boy, sila. pag masyado nag-react, nadjudge Nadjudge tayo. yung mga, alam mo, character pala. Mas okay yung character niya kaysa sa performance. Ganon. Si Glenda Riego, hindi importante yan. Ang importante, mabait, mapagmahal, marespeto, family-oriented, at higit sa lahat may takot sa Diyos. Yan. Yan, Ay, yan. talagang agring-agree si Boyet. Sige naman. Performance ako oversize eh. Ikaw? Di bali nang di daw ducks, basta daw matigas yung di ba? Yung preference sa pag-uusapan, sige, valid yung reason mo na iwanan. Pero kung valuing the relationship, hindi valid na iwanan mo yung ano. Oo. Dahil jutes lang siya. Kasi marami na ibang parte ng katawan na pwedeng gamitin. 10 ang mga daliri, kamay at paa. Dalawang tenga. Dalawang mata. Diba? O nakita ko na, partner, Renly Tignana is watching. Ayusin na natin yung mga ayusin mo yung mga tanong. Kunyari ako, as a guy, no, magkakaroon ako ng curiosity, eh. Bakit compare na compare mo yung magaling at hindi magaling? So ibig sabihin nito, ang dami mo ng experience. Siguro. Di ba? Siguro Diba? At sila. pag nagkaroon ako Renly Tignana is watching. Siguro sila. I Encounter cannot yung guy. relate. Tago nakita ka na eh. ba ng atis? Ha? Atis. Atis? Maraming Maraming bulitas. Marami. Yung iba nangamatis naman. Ganun. Ano to? Mapula. Ayan, mapula. Matis. Pakita ko yung sa akin. Ito, base ko Yung sa tatlo lahat. nandun sama-sama. Tatlo? Alin, Atis, atis, santol, santo, fruit salad pala. Pag game na, nutrition Oo, month nutrition lagi. month lagi. Diba? Sabi naman ni Rachel, anin mo naman ang ducks kung napakamanhid naman. Walang pakialam sa nararamdaman mong love, care, and thoughtful sa'yo. Hindi naman dapat puro keme lang. Ayan. Kanya-kanya kasi. Yun nga yung sinasabi natin. Correct. Wow, agring-agree na naman si Boyet. Ang bait-bait. Baka ka-loyal yarn.